أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganayron na lalayo ng kutwa di teno di kapapalapala da si kwalla sa maparulitan no ang kutwa dilayan. Nago tariman tan wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa mga amal tanu mga pipya. Akas sa panuto sa ipakasulti no sa ikusurga. Nago mabuloy ang kutwa mga amal tanu mapanid na kapaka talinguman yan si ko mga timbang tanos is alungan na mauri di tano di pamangnin si ko Allah subhanahu wa ta'ala apakambarakat niya ng kaiya mga umurtano si tano mausar si ko ikasuswat wallah subhanahu wa ta'ala timut-timut tano niya si ko surga ipraks tano ang kutwa mga pamilya tano. Uriano to na ay tanong sumpatan ang kutwa bandingan tanong sa iko minuna kapusya tanong sa iko mga pantag sa iko mga kabenar sa iko Islam imantong nasita nung matataman sang kutwa mga kabenar o padian udi na sukapan ng gilais iko mga padian geng kaiya agamatan o agama Islam na piyakatan na tana wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran na tiyarutupya niya umani adna kabnarian na inibgayron Islam ang kutwa kabnarian digman niya wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا sa alungan ay atigman ni wallah na tiyarto pakarkanoso agamanyo nagukiumpli at wakarkanoso limuakan waraditu lakumul islam dina nago inikaswaswa takarkano agamanyo ng kaiya Islam. Samanan na aya katimbulian naging kaiya Islam na langwan o kabnar langwan o mapkilangan o manusya na tiyaro to puno agamatan o agam Islam langwan o kasabapan sa ipakasuldian sa ikusurga na piyakareagun o agamatan o agam Islam langwan no kasabapan sa ipanganarakayan na piyakin ng kaon wag amatan ng Islam giti sabab aging kaiya kipupantag tanos sa iko mga darpa na piyakas sungga-sunggaya o agamatan ng Islam at na mga darpa ababarakatan o di na mga darpa amapyaso ka kumadinon naguad na darpa adi mapyaso kalalayon nun o di na pikipananggilaan o agamatan o agama Islam. Gito yung sabab apad sa kaya bibitira o agamatan o agama Islam na sa mga padian. Kailangan na may nakatano anto na ikipantag tano sa mga padian naguan to na noon penanggilan tano ron. So Islam na tigman yung mga ulama anto na ipteroon na padian na tigman niya ang mga ulama huwa ismun likulli makanin waqa'a fihi at-tabayo bayna may yata'atal bay aya kong naptiro na padian na lang ngarananan o langwan adarpa amini yun di manggulaw la ang kutwa kapusay o di na di ka pa kasambi-sambi sa tamok ang gulalan sa kapusay ginang koniptero na padiyan langwan na derpa
Aron mililembang ko tuwa kapusay, di ka pa bisa tamok ang gulalan sa iko kapusay na pumpunutos sa padian. Daginan pimbitera wagamat tanong ang Islam anto na ikipuntagan o mga tao. Anto ni mga okit-okit akipuntag ni ranong. Sebab sa ginan na padanan sa kailangan na may nangka. Kagian na di sen di manggulaw lah o di may nangka o manusya nagkasabapan sa kapkadusan yan. Gengay mga padian na padanan sa biyeloy waga matanong ang Islam at tuos sa bangkit sa ipapakadakal o mga tauron. Tigman niya o mga ulama kathratul aswaki wa fusyu'ut tijarati min asyratis sa'ah. So tigman niya o mga ulama so kapakadakal o mga padian nagun so kapalagiday kapakadakal ang kutwa mga tinda dagangan na padanan sa tuos sa bangkit. Nabamanaw to na bumaratas o kandagang bumaratas o kadin sa padian. Ayan doon yan na pad sa tuos sa bangkit. Inapno to ka miyakarani sa bangkit. Yang utwa kapakadakal o mga tinda kapakadakal o mga padian na tuos sa bangkit. Nabamanaw to na bumarata. Ulit na peduto sa tuos iko bangkit. Yang pong Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu amata na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiruyan. Tigin man iya la taqumus sa'atu hatta tadhhar al-fitan. Dia tigo nabi pakatindig subangkit. Taman sa di mapayag ang kaiya mga fitnah. Gaya nga yung agupayag ang kaya fitnah. Napado na tigo nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yakthurul kadhib. Pagani fitna na pagkadakal suka pamukag. Gi mga rata. Pagkadakal ang kutwa pamukag. Ay kadakalan ni mandun na di mamanutul na kabukag. Di ngalabak na kabukag. Na aya pitir Rasul sallallahu alaihi wasallam na pud sa tos sa bangkit na pagkadakal ang kutwa di mamukag. Igira na mismo ang kutwa ataw itaw nagito din so bayan-bayanan o mga nabi na igira na di mga pamukag di mamukag sa iko mga tutulan yan di mamukag sa ang kutwa mga rayagan yan ablab kilita noron aad na mga tawa ay awidan niran na so Islam ipinuno niran kon na so titu akida panarima o Islam okay na maylay na di sila di mamukag na idang kutwa isaw na inungkiryan ang kutwa kinimbiter ay nung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iko Allah sa kapuruan ang kaya langit. Ay pitero yan ayaw na minimbitira iyo Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam na suars na anabi ti ayan na mga hadith ko na pungko kitabiyan na sikaton na daaban yan sanad daaba pakasal ang kutwa hadith na pedutos sa kapamukag na ayaw ba piyakamasaon na sa mga bukag na ayaw pungunutan o mga tao ayaw pungunutan o mga tao ano na kiswes o na mga tao nagitwi kababaluin yan adajal ayaw manan yan na peds eko fitna sang kaiyamasa. Ikadua amyali Rasul sallallahu alaihi wasallam na watatakarab al aswaq maka pendai-dair mga pagubay-ubay ang kutwa mga padiin mana ang pagkadakdakal ang kutwa mga padiin na padanan sa tuos sa bangkit. Ayaw to sabab na pakadakal sa padiin na pakadakal ang kutwa di ka pakasugo mama o subabay pakadakal ang kutwa mga derpa di peribaan pakadakal ang kutwa mga derpa di pamaginakalaan di dendarumatan kasi yan ang pagkudun sa mga padiin. Ikatlaw na wayatakarab az-zaman makapkakaran niya sumasa maapkakaran niya ang kutwa masa igira na pagiraw ta titu kumagan sumasa dita kita nud na pagagan sumasa na ayat was sabab na bielo yanan o agama apod sa tuos ikubangkit apod sa tuos ikubangkit girawan na dita nud ni mga bibitira lagi du kagay iso
di tanoro di kapamagistorya na iman to na miya ka 10 dragon na lagi duka yakag dematanorun yatakarab zaman di maakakarani ang kutwa masa. Ikapat at tigman ni Rasul sallallahu alaihi wasallam na wayakthuru al-haraj. Qila wa mal haraj? Qala al-qatl. Pagkadakla tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa haraj. Tigman niyo mga sahaba ang tunay haraj na tiyan na pagkadakal lang kutwa pamuno. Ayaman na niya na pagkadakal supetay yaman to na pagkuma ang utama sa yang kutwa miyatay na di katawan ang tunay inibunun. Yang utama buat miyamuno na din yang katawan ni sabab ay ni pamuno yan. Pagkadakal ang kutwa pematay na padanan sa tuos iku bangkit. Ayaro paginengkaan ng kutwa kiap dunang kutwa padian. Pud sa tuos sa bangkit ng kutwa pagkadakal ang kaya padian. Na sa nga masatano na mika karania miyakadakal ang kutwa mga padian. Sama niyan na lagi dubay miya balsiyan na miyakarani sa bangkit. Miyakarani ang kutwa bangkit. So Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu na miya panutulian ang miyakapong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam mapitiru yan. Tingin man na iya inna bayna yaday sa'ati taslimu alal khassa. Siya tingin ko kaparan niya bangkit di na siya ko bangkit napad sa mga tosyan at taslimu alal khassa. Kadingon sa iyo kaparan niya bangkit agyang kutwa ayabup sila man ka toson na ayabup sila man ka nang kutwa kilala ka mana ading nga pagkarabarin ang kutwa salam ka lagi di ang kalalema na may suka sa salama ayabup sila man ka nang kutwa mga close friend ka tunganay ka susalakaw na di nga silam na ayasuguan no Nabi sallallahu alaihi wasallam na silam na nga so kilala ka gusto di nga kilala na put sa to sa bangkit na ayabup sila man mga taon nang kutwa kilalairan badilaburo sa nga masa ayabup sila pa makasupadagang na ayabup sila niya nang utong atawan niya nalagi din sa libid na nabagito padati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa amay kamakarani subangkit akad ng kutwa at taslimu alal khassa mana ayabup sila manutaw ng kutwa kilala niyan. Ikadua na fusu'ut tijara pelagi day udina pagkadakal ang kutwa kandagang maana ay pagkadakal sa mga padagang mga tinda gibulakan ito itigman niya o katir o sabada madakal so tinda di supumasa mana tanto ko pagkadakal ang utwa katindi-tinda na aya to sabab nagi miyakarani su bangkit hatta tu'ina al-mar'atu zawjaha ala tijara. Tama na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam asubai na ugupan yung sukaruman yan sa ikukan dagang. Ayan daw ito na so mga bai na ayagi ay asal na sa isilam kukumakadin sa iku mga walairan. Na sa iku kaya pakadakalutinda di pakato sa mga maman na pagugupang uto mga babay sa kapandaga-dagang na paduto sa tuos iku bangkit. Nagyan na lagi niyo ba ni pulad na nga masatano. Pamana sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pud sa mga tuos nagyang ko tuwa kapamanutulan yan tuos sa kanalamin yan na unto ang kapamanutulan yan sa ikaw dapat mitaling mga ilan yung man nga nakadid ka lagi do ay na minitulad yan na sumasatan ay pitulad yan ang utang masatan sa mga bae na pugupan niran sa mga karumayran nagi ito sabab na puduto sa tuos sa bangkit miyakarani ang kutuwa kapakataling o bangkit. Sa iko mga hadith na ayan kaya pakukitian natigin man na inna min ashratis saati ay yafshul mal o ay yafshul mal. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam apadatigyan sa mga tuos ikubangkit nagyang kutuwa kalangkap o tamok ay man na pagkadakadakal ang kutuwa madakalitamok madaitamok wayakthur yang utwa tamok yan na pagkalala ay pagkadakal na sumangalay tamok lagi di ko mamasitan ron ni manto miyakadakal ni manto so mga building miyakapiyas so mga karsada miyakadakal so mga tinda miyakal lani man pamimikiran na naman si kumasa mga 1990s kadap na mga kamera may ito itamok so mga tao lagi do
kurang sa truck, mga building, mga karsada. Eman to 2023 na miyagdam yun, miyagda sa technology, miyagda so malaitamo, miyagda sa mga building, pagkalaitamo sa mga tao, na pagkarani ang kutwa bangkit. Watafswat tijara, nawyang kutwa kapagdakadakal ng mga tinda. Na ilan sa mga darpayo man to sa ranaw, buwan din nabad na mga tinda, sigod din ang kasanganan ng mga karsada. Eman to na miya hindi tayo puno nga sa maraming na tampo sa kansa yung digwaan ng mga tindaw ginam yung makalap na tindaw ayat wasabab nagyapakarani ang kutwa bangkit taman sa ugupan o babay so karomanian sa ang kutwa ka tinda sabab sa gangutwa kaya pakadakal ang kutwa tinda pagkatanto ang kutwa hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam pakarani ang kutwa bangkit sa gulalan sang kanan ng mga tuos yan. Ayam niya karatarataon na sang kayamasa at tigman niyo mga ulama waftutinan nasu bijam'il mal wa tanafasu fi ti panganatigen sa mga tao uli na finit niya fitness sa mga tao sa kapunimuas iko mga tamok naguayran pililawanaan ayran pinasakuyaan. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا يخشى على هذه الأمة الفقر nagumataw to sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyatiruyan aknab ay ipkawanian nabay ay ipkalakian sang kaya umma nabagyam ko to kita lambagiran o kapobri mana aknab ipkawan o Nabi sallallahu alaihi wasallam na mapubri ang kaya umma kagpakay ang makaapas siran wa innama yakhsha alaiha an tubsata alaiha ad-dunya tubsata alaihim ad-dunya na ayat ito ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kaiyawma na amay kakabutawan ng kiran ang kuto ad-dunya maana makalakiran ang kuto parahisan ku dunya mga patimutamukan ku dunya na fayaqau bainahum at-tanafus na maadeng kiran ang kutwa kasisakuya sa ikudunya na yakatalikudan nila na susimba sa iku Allah subhanahu wa ta'ala siguro kapaw kitang kutwa hadith na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam fa wallahi mal faqra akhsha alaikum walakinni akhsha an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man qablakum fatanafasuha kama tanafasuha wa tuhlikakum kama ahlakatsuh ibtatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ikwallah katnabat tigin so kapubri na ayakar kano ipkawan kugay datigo Nabi na sakan na ayat dito ipkawan akarkano na amay kakabutawan kano sa dunia kabukaan kano sa dunia so parahisan sa iku dunia sa lagi do kiya butawan niron sa iku miyang una niyo na susakoy anyo to ayan niyo panamanamaran sa lagi do kiya susakoy iron umyaw na anyo kiya panamanamarin umyaw na anyo na mabinasa kanon yan sa lagi dukya binasaan yan kumiyang kaunan yan ayan doon yan na mga tao amyaw na antano misisa kuya siran aya piya naman namaraniran na sa dunia kaya lipatan niran sukab simbiran si ukad na niran na binina sa siran o dunia na amay ka ginaniswan o pagtaw na mabinasa siran o dunia mabinasa siran o dunia na sang kaya masa tabi na ginan ba miadakan lang ko to ang mga tao ayap simbo niya na sutamukian ta tindi niya kauyagan niyan di pananalusok ingaran wallah subhanahu wa ta'ala dia kumamasgid di niya kawan ang kutwa dagangan yan yang kutwa tamukian nanang yutut ni nanaosam ya binasas kanya ng kutwa tamukian sa lagi do kiya binasa anyan kumya nga unan ako miya patsi ko tamu la ilaha illallah nah yan nga mga padian na tigman niyo mga ulama na minito ngayon sa giya mga darpa abkararangitan wallah abgadul baqa'i ilallah ta'ala as-suq ayak kong nabkarangitan na wallah subhanahu wa ta'ala mga darpa nagyang kaiya mga padian ya panutulo Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa pitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ahabbul biladi ila Allahi masajiduha wa abghadul biladi ila Allahi aswaquha. Ayak na kebayaan wala ang mga darpa na sa mga masjid, sa mga darpa simbahan sa Allah. Wa abghadul biladi ila Allahi aswaquha. Daya titu kerangitan wala ko mga darpa nagyang uta mga padiin yan. Yung uta mga padiin. Samanan na sa mga darpa na ayap kebayaan wala subhanahu wa ta'ala na sa mga masjid. Sa uta kagiran ahabbul bilad ila Allah. Ayap kebayaan wala sa ko mga darpa na sa mga masjidun. Wa abghadul bilad ila Allah aswaquha. Na ayap kerangitan wala sa ko mga darpa nagyang kutua mga padiin. Nah, sama niyan na ayap pagkagumusan ng kutwa di tano tanto kita luga sa iko mga padiin awatan ayaw mo kapsundan ako padiin na igiraan na kailangan tanuron so kakumadnun na di mapia. Ay ito sabab na yakatiru al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala inuto kirarang iti wallah subhanahu wa ta'ala sa mga padiin na tingin man ay abgadul biladi ilallah aswaquha ayakun na kirang-irangitan wallah sa iko mga darpa ng kutwa mga padiinon ay tingin na sabab na liannaha mahallul gish ay tingin na sabab na giyang kaiya padiin na darpaanan akapaginakala san sisan sumya kadakal di mamaginakala wal khida wal riba di mamaginakala hayamanan yan na pagkakal niyan sa padiin nagudi meririba wal ayman al kadhiba nagusisan sa mga tao adi siya disisapa sa kabukag ayan daw niyan na giyang kaiyad pa diyan na san matitimblang uta mga rata ko mga san subukag ko mga san supaririba ko mga san sumapiran mga supa sang uta dugangan yan amapiyak no to original dabo di pangakal natangin no babse amiyan ulusod alukan na nagninisisapa asar amapusan yan ang kutuwa dugangan yan. Dahil na bunan paawing nga dagangan at niya kadakadakal si paawing nga pamakasilpo na miya pira maprepira na ninisu pa ada maprepira. Wa ikhlaful wa'd nagusisa ng uta mga tao adis tuman sa pasad. Wal i'radu an dhikrillah sisa ng utwa katalikudi siko tadeng-tadeng siko wallah ano man ikaptin tadeng siko wallah imatatama nga mga customer. Ayaman na mabibisig ka sa utwa dagangan ka na ayakia talikudan ng kutwa tentedem si ikwallah na gusto mga salakausan gitu kababaluin yan amarata adarpa si iku ilayan wallah subhanahu wa ta'ala balilaburo ng kaya padian ayami aliw sa kitab na ginangkon idarpa di bakiti dawa sa syaitan mana ginan maydan no syaitan maarakatu syaitan di makiti dawa sa syaitan Ayam yalu yung Salman radhiyallahu ta'ala anhu naqal la takunanna in istata'ta awwala may yadkhulus suq. Utigian digatigan kebeloy upama kakugeng ka askay muna puna ang makasunci ko padiin. Upama kakugeng ka na di ka mabeloy ay sakay muna puna ang pakasunci ko mga padiin. Siya man ito na dunia na dibistan tumapya so apa nga balaga gintigyan umakagagang ka la takunan na inistata'ata awwala may yadkhulas suq o tigyan na kabaluy ka akagagang ka ak nabasakay muna puna at pakasunci ko pa diyan giti mapya o di na la takunan na inistata'ata di ka kabaluy o pa makakagagang ka askay muna puna makasulod si iko mga padiin uli na padiin wala akhir may yakhruj minha nabudi ka kabaloy aska imuri-puri aplik sa kuta padiin maana adipan mapia ang kutwa pakumad mo padiin sa suka imuri-puri apanglebu sa tindir fa innaha ma'arakatu syaitani wa biha yansibu rayatahu tagitigan nagyang kaepadian na sandi maarak mo syaitan empir na maaraka nagyang utapkod na sa katidawa na piya kay barateran nun asan di makitidawa sa syaitan maana asan di managungtaman sa titwa ka panagungtaman
Kaya yang uto apa hiti dewa na ayan dudu na di ka di managutaman sa mapatay nga suri duinga. Na so syaitan na san di mana benamar saan teman niya ay kabinasaan niya kuri penwalla. Siya mga padiyan. Agusan yan saan yan ipsukod ang kutapan diyan. Ay kung nang raya at tunaraya nang utwa si kwati dewa na anay ipsukod pandi at tos sarungan urong kelimu. Mama na rongan urong widruwali ito sa utwa pandi. Na saan yan ipsukod ang kutapan diyan sang kanan na amanan yan na derpa kapag nanao sa san di managuntaman ang utwa syaitan. So, isa ko mga sahaba na niyang panutulian. Akal, wa an rajuli min ashabi Rasul sallallahu alaihi wasallam qam. Isa ko mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam yatiruyan. Sabna ratin namin isampayrakan balagani annal malaka yagdu birayati. Minisampayrakan natin na ata na sa mga malaikat, uli na malaikat na ipagkabalagan yan ang kutwa raya pandiyan. Ma'awali may yagdu ilal masjid. Si ini ang iplapak ang utapan diyan, uli na ipagay ang utapan diyan sa eko pagumpaganay at pagkataling mas ito mga masjid. Taman sa mabuloy ang kutwa malaika sa kutwa kiskun niya kupandiyan sa eko pagumpaganay at pagkataling mas ito masjid. Maana sinan ibagay siyang kutapagumpaganay am niya kataling mas sa masjid sa taman sa diskanyan makabalig sa ikwalay niya. Nagumata na mo sa syaitan na di mga balaga sa awidan na ng kutapan diyan as inan iplepak sa ikupadiyan sa ikumuna-puna ayamanan yan napakataling mas ikupadiyan taman mo sa di baling sa ikuwalay niya. La ilaha illallah. Sa manuto na ayan doon yan na di mapiyas o kapangabalaga sa iku mga padiin kayap ko bangaw na sa syaitan sa kay kununaan lumapak sa pandi ang uta syaitan na sa iku mga masjid na ay pinakamapil na kuto ka pangabalaga kagi ko mga ron sa mga malaika awidan niran ang kuto pandiran na skay muna puna kebegan niran sa kuto. So Malik bin Dinar na katiruyan na tigin man na iya as-suku maktharatun lil mal madhhabatun lid-din. Suatik manaya o Malik bin Dinar ang kaya mga padiyan na ginanidal paadiw di pakandakalan ang putwa tamu. Maana ayad na umani sumunod si kupadiyan na aya mapipikirian na anda man niya kapakala o tamu kaya. Kapakala o tatamu kaya. Madhhabatun lid-din na supadian na pupukadaan yan suka pagagamah. Allahu Akbar. Ay manoto na supadian na ayah perai toon nang kuto kasimba si ikwallah na ayah pada kalung nang kuto di kasi sako ikunya di kasi sako ikunya lagi na nga masatan o pangailetan sa nga masa mga bagabalaga si ikupadian na makumakutinda niyan na ubay niyan sumasigit na di pagbanga di simbisabi niyan sa kamata na din yan mo maamasigit din yan mo maamasigit. La ilaha illallah. Di pa kabatya sa Quran biyag puni barat dagang nakangudaan narun niya katoa na din na kabatya sa Quran, din na katasbih, din na kapaganad sa ilmo, din na kasumbayang ayaw mo kapatano din nagira puasa na ayaw po na kapusa niya asar na kapatanong na pitra asar na kami kapusa sa dua gawi, talo gawi na din na ayaw mo ay maiman yan na makadasot tamukyan ando man ni ikapawan sa madakala kasibisibyan sa dunia na ayaw niya tinggas ng kutua amalo ng mga pipya o di mo mga simba niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Gitwiti kong Nabi sallallahu alaihi wasallam apupakay ng kaanyan sa mga padagang nabaya man na ini nabamaratas o kandagang o gina sitan o sarang kumapiya sitan o tuwangan sa iko agamatan o Islam peluluban tanong ang kuto akawiyagan tanong o gina uban tanong pakalipat yang kuto simba sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyalwin yan ay pupunguyat yan sa iko mga padagang. Tingin man ay ma'asyarat tujjar inna syaitana wal ithma yahduranil bay'. Hey tigil mga padagang na mata na sa syaitan na gusto kang beradusa
na kapakap kitamuanan sa iko kan dagang. Mana sisin su syaitan sang utak pendagang ka na sisin syaitan na biasa kan yan. Sisan ang utak kedusang ka. Nah, ini sugu Nabi sallallahu alaihi wasallam na fasugu bai'akum bis sadaqah. Allahu akbar. Mana tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na saug niyo ko mga dagangan niya su sadaqah. Pagi dia ngoto sadaqah na kesutinian ang kuta mga tamu kiyo. Si ko orian o kiya binas ang syaitan, kiya dusa niyo ron na ayaw pakasutiron na su sadaqah. Gitu sebab sa mga padagang ang mga bara sadaqah na gitu kapkusuti ang kuta mga tamu kiyo. Gitu tingman ni Allah Subhanahu wa taala, khud min amwalihim sadaqatan. Yang utang ayat kuan niyo si mga tamukiran ang uta sadaka abakasutikiran bakasuti ko tamukiran na usiran nagyang kaya sadaka na kusutinan sa tamuka na kusutikan niya gitu sabab agyan kaya padagang na aya pinakababarakat ng padagangan niya ng kuta mga tao ang mga bara sadaka Ikadua ini wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kutwa ka petiis sa iwan dagang mana madaw suka pamukag ayang katirong Nabi sallallahu alaihi wasallam na at-tajirus saduqul amin ma'an nabiyyin was siddiqin was syuhada yaumal qiyamah. Allahu akbar. Tanto ko mala ibantugan agi bantugan Nabi sallallahu alaihi wasallam suwati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya padagang apatis mana kenapa dipamukag sa reality ang kutwa dagangan yan quality ang kutwa dagangan yan na ayan yan diteron so titu betad ang kutwa dagangan yan na ayan yan diteron diskan yan pamukag so ating Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa padagang patis na bubukag kasasarigan na mipagpadayan sa mga nabi nagus sa mga siddiqin mga pati sa mga tao lagi do Abu Bakar radhiyallahu ta'ala an wasyuhada nagus sa mga syahid yaumal qiyamah sa isalungan na mori. Allahu akbar. Ilan naman paganero na miyak ka ito amat luberga sa sakatan rakaw agama gibuwa kabaluin ka apatiis padagang gibuwa kabaluin ka kasasarigan na si kaalungan amawri na ayami pagpudaka na sa mga nabi sa mga siddiqin, mga pati sa mga tao nagus sa mga syuhada, sa mga syahid si isa alungan amawri na ginan na kagdamatan ron na may kasimban na aya belas yan na miyak kalala nah minsan panangkanan na hadith na aya mana yan na sahih li ghairihi maana aya pakasalian hasan li ghairihi na di na nabatanto mabagra hadith o gaid na sumaanan yan na mapya sumaanan yan nagup ka pa kay sa iko di panguyatan sa iko kalabalas o gaid na sumaulama na piya ka sa ihran ang kanan hadith na pagpan sa miyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ay nipanguyat yan na inipangalakyan sa ikong mga padagang natigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam inna tujjara yub'athu yawmal qiyamah mata natigong Nabi sallallahu alaihi wasallam as sa mga padagang na paguyagan silan sa isalungan na mauri fujjara ayaman na niya ng utang kapaguyagan kiran kaya kanilid kiran ng mga baranusya illa manittaka wa barra wa sadaqa inong tabo tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa inik nyanang gilasiran nagumipiyapya siran nagumipetiisiran mana ang kutwa mga padagang na ayak kalilid pangataling umasalungan amor na fujar barado siya nanautos na migagalit siran sang kutwa kapag inakala kapriba yung kutwa kapamukag ayam buti kong Nabi sallallahu alaihi wasallam at pangalidason nagyam kutwa miyanang gila nagumipiyapya ayaman na niya na mipetiis iko kandagangnya mipetiis iko kandagangnya Oriano to nas iko mga hadith
na mialiw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tingin man na iya, inna tujjara humul fujjar. Mata na tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga pagadagang na sidan mga baradusa. Allahu Akbar. Qalu ya Rasulullah, pitiro mga sahaba, ya Rasulullah, alaysa qad ahallallahu al-bay'? Badiyating manayaw mga sahaba, ya Rasulullah, apyaka halal wallah sukan dagam. Qala bala. Nating manayaw Rasul sallallahu alaihi wasallam, away. Walakinnahum ayakya balwiran ang mga baradusa. Ugay datigo Nabi na sirang la yahlifuna fayatimun o fayathamun. Siran na di silan disesapa sa kabukag. Pagkadusa siran wa yuhaddithuna wa yakdibun. Di silan di mamanutul na di silan di mamukag. Allahu Akbar. Mana siran na di silan di isepa sa kabukag. Di silan di terus sa kabukag. Di silan di isepa sa kadusa. Ay di silan di terus sa kabukag. Ayat wasabab nagyang kotwa kababalwiran ang mga tao asiran na asarabu amapusiran ang kutwa daganganiran na itantuiran ang pananaguntamanan ikariliseran sa kutwa daganganiran apya siran miyang adusa la ilaha illallah. Ikadua, nagyang kayapadian na makanul fitan maana abderpaanan ab kefitnang sa tao. Hititik man yung mga ulama agyan kaiya mga padiyan tanong, innal aswaqa fi zamanina mali'atun bil fitanin al-kathira allati man tajahalaha aw qa'athu fi habailiha. Yan kaya padiyan na tigman yung mga ulama na mababansin sa kaya fitna sad sa mga tao mamaginurantero na mamati na din yung mata na ba yung fitna bigilgi makana kalugbugan yan ang kutwa fitna. La ilaha illallah. Madaon mapapasrakan yan wa adhabat anul halawat al iman. Mapapason papas niya nun ang kutwa kamis o paratya sigupos yan. Wa habbabat ilayhi al fusuq wal isyan. Nasang kutwa kaya budoy niya fitna na pakikabudoy ang fitna ang kutwa kam fusuk kasusok kalidi kang beradusa nagwapsubakas ito mga sugun wallah subhanahu wa ta'ala. Pada tiga na madadalam siya kong mga padi na fitnatun nisa. La syakka anna adama fitna hiya fitnatun nisa. Dan nasangkaan sa ayam niya kalala fitna na sa fitna o mga bayi na siya nandidakal siya kong mga padiin. Siya nandidakal siya kong mga padiin. Tama na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na pisak siya niyan. At tigil man niya, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa. Kaya ganatang ko tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kurianakan fitna atanto ko malas suka pagabinasan yang ko mga dato abun yang pangkalawan sakit fitna o mga bay na sa mga tao sigukubadeng mga padiyan asisan paaliasan na mga asusan kilengasan so ba sumasapan sa aurat di sumasapan sa aurat pipilis da ayaman na niyan na kilengasan sa mga ba diditar na kililakas ang utwa kababalian na kililakas nakatango na diditar na nung berdekat-dekat ang utwa ditar niyan kasiyatu na ariyat diditar at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na matatalan diyang siran sabab sa utwa mga ins ang utwa mga ditar niyan. Sa mga hadith na tingman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam inna dunya hulwatun hadirah ay ang atimbulan ng kay dunya na pakabarayat ang kay dunya wa inna Allah mustakhlifukum fiha mata na sa Allah subhanahu wa ta'ala na piyakasambigan unian apapagintong ko dunia papaparang ko mga kasibisibiyang ko dunia fayanzuru kayfa ta'maluna kapag ilin Allah subhanahu wa ta'ala wato na ikapanggalabakyo sa nga kaya pakasambiyo ko dunia miyang ay po sa mga loksyo miyang unanyo sa kanok manay isimbi apagintong ko dunia na pagilin Allah wato na ikapanggalabakyo fattaqud dunya wattaqun nisa na piyang ay nakakaroon Nabi sallallahu alaihi wasallam kalak niyo sa dunia nagukalak niyo sa mga babay fa inna awwala fitnatin bani Israel kanat fin nisa kaya mata-mata na tigman na yung Nabi ay pagampaganay amiyad na tapang fitna sa ikong bawat anong Israel na miyad na sa gulalang kong mga bayi la ilaha illallah mana sa miyad din sa ikong mga bayi ay madal kabareso kusbiyan kulog si kafahisya
na sabab sa iko mga bay. Ay ang atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na al-mar'atu awrah. Fa idha kharajat istashrafaha syaitan. So ang subay na langon aurat. Mana subay na suagdo tayo na langon aurat. Ginalaminyos ka niya na sapon sa aurat. Na ipupurus ka niya ng syaitan. Maana ang kasabab panutusa kapakafit na niyan. Kapakapit na purayusan sa kanya ng syaitan. Ugupan sa kanya ng syaitan. Na ilantay kaya no namamu ang utoy amanan yan na di ka pabakilay si orat yan. La ilaha illallah. Sa man yan napilitan wa ana mga bae kapag panasiidin ko sa social media ay pipigar niya na pagugot ko dawa ay pipigar niya na punguyatan niya sa mga tao na pag-ilin niya na parasyan na kanabayap kepansin ng mga mama ng utwa wasyat yan niyang utandun yan kayap kepansin nila ng utwa kataidin. La ilaha illallah. Na gito na fitna sebab sa para sa mga bae na aura bala borong sang kaya masa at yung kaya susubakaan sa ikaw masaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ang mga sahaba so kapis sa pangiko paras masaw to masa miya kapia-pia da fitna na kaya susubakaan nila na kapis sa pakaisi ko kapis sa pangiko paras mana mas sa kumaya miksiran sang ko to kapis sa pangiko paras na amat may turo sa fitna na ay bala na kasang kaya masatano amya kala sa fitna na kapakaya din na sumupak sa wajib ang kuto ka sa pangisi ko paras. Ito sabab yang kaya mga bain na kailangan nakapananggilan siran sa kanabaya kapananggil eron na basiran ni kagud ay kapananggil eron nagyang kuto batanop kila sa mga auratiran sa mga mama ada mga karuman yan after fitna na tumabon pangaruma naki mga pangaruma ka makuha ka sa kabay taman sa mahalal ka no sulangon taman na ut kababaya ka taman sa babay baka pakarang nagyamata nga taman sa di ka dipakapir ka sa kailangon maka para madada ang oto kapifit na kasi ko mga bay asing iles ko halal ka nagito sabab pa ay bulunganan nagyang ko to ayamanan yan na kapangaruma kaanta ng maawat sa iko fitna. Badila po siyang kaya masa sa mga padiyan, nagyang ko ta mga bain na di makandidisya nga ako sa mga mamas sa padiyan. Tigirawan na kadang ko to khulwas ko mga padiyan. Ay atir Nabi sallallahu alaihi wasallam na ala la yakhluwanna rajulun bi imratin illa kana thalithu masyaitan. Dakat tira-tira bisa ano mamas ko babay inuntan ay katuluran ng syaitan. Naginapod niyo ko mga padiyan kilini sa mga derpa kalilibugan sa tao anak isisibero na mga babay adisyan ni bibikir mga mama na epipir na normal to dito na ayaman na yan na ay bisa katuluran ng syaitan ayamala nagyam ko to kapkud no si ko mga padiyan ang ko to mga hilkas ang mga bae ay epipikir nila na dira no to ipagerti na sumusulot siran sa mga inas anditer nakataon niyo ito ni pimbers na kirang Rasul sallallahu alaihi wasallam tigman ni Rasul sallallahu alaihi wasallam sinfani min ahli an-nar lam arahuma anat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam dua susun amilang kunar ka diyan madid na bagan kaila ayam si kumiuna napod sa mili niyan ang mga babay apsiksan siransa dapat maili Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat bo niyan kaila napod sa nguta mili Nabi sallallahu alaihi wasallam marat apsiksa kiran na nisaun kasiyatun ariyat maana ang mga bayakin di ditar sumusulot sila sa ditaran ugaid na kinlekas ayaw ko kaya siya mga ulama na yang kutuwa kababaluiran ang diditar sila na mga ines tumatanda ang kutuwa mga diditar niran mailay so mga aruga lawas sila na ikadua na mumilatun mailat igira pulilakaw sila ipsibag supitot maana di sila di pulilakaw sila sa kalalakaw akapangaring na pwede sa yaman na niyan na 6 ansi ko na nakadihan ru'usuhunnak asnimatil bukhta al-ma'ilati la yadkhulunna al-jannah la yadkhulunna al-jannah as mga bukiran na tingong Nabi sallallahu alaihi wasallam na tipupuro mana lagarang ta giyangot ta unta sumya kalir kano sa kamil na giyangot likudian anamil depurot aba tulan amil depua dan lagi dito masuk sa umum dito yung kapapalo-palotan yan pupuro-puro yan
Na di siya natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam tunasul sa surga. Wala yajidna rihaha, nagudiran penkebau subau surga. La ilaha illallah. Wa inna rihaha la yujad min masiratin kada wa kada. Abadi subau ni natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na kebau pumiya kawat-kawatan aderpa. Mana adinna bau kita kapuk ko binang surga. Subau surga na miya kawat-kawatan tapi na miya mutka. Miya bau subau niyan. Na dia mga tawa lagi dia na dirang pengkebau ang puto abau o surga. La ilaha illallah. Ini sebab agi yang nabayatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na yakatirian na ma min imra'atin takhla thiyabaha fi ghairi baytiha illa hataqat ma bainaha wa bain Allah ta'ala. So kung subai andoon yan ang kutan ditaran yan mailay su aurat yan uri nandoon yan sulitar niyan sa kunabaw niyan walay mana nan usang walay niyan na kepakayap po niyan ng utwa ditar niyan napili sabad kumang aurat yan ayap po kay lero na sa mga bahram yan lagi dukumbong yan mungkin amay kasi niyang kuan si kunabaw niyan walay na ayat tingin na kesuay na tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam nagkabinasan niyan so paglitan niya nagpaglitan wallah la ilaha illallah mana may ada sa connection niya sa Allah subhanahu wa ta'ala ayat wa sabab yang kuto kaya paglinis ito aurat yan sama niya mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala na ginan paghinang anong Nabi sallallahu alaihi wasallam makapantag siya mga bay bala borong sudi ka pakasisku mga mamang mga bay na siya napagin siya ko mga padiyan manang tawas siya itong Nabi sallallahu alaihi wasallam siya ko di ka kumumus mga mama gusto mga bay tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam alli ayyut'ana fi ra'si ahadikum bimikhbati min hadid khairul lahu min ayyamussa imra'atan la tahillu lahu ay ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na tumusok kagurukir ka sa kaya ulunga sa putaw mana kaskeda na ulunga ini sa putaw na mas mapiar kau to adi sukas kuan pasi kudubay ak na berkahalal Allahu akbar mana ang mutaba ana berkahalal ya ana ba pakasalan na suka kumukumus na dapat kasi ng mga padiyan di mga dudusyon at mga isyaning gulupita ko mga derpa kapakay pa na la ilaha illallah di makasuskuin na kuskuba so aurat tubay na ginan na tumo ko na ben kalap kay ulungay ni sa putaw kagurug yaw ulungay ni sa putaw adi sabi mo kakapti ang tabay na la ilaha illallah na sabab mananggilan tanwanan na siya malapit mga padiyan pananggilan sa mga padiyan ay bukap sa tanong nagil anak kailangan tanong bala-bala sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mapiang apya siya tanong kaya tayo sa diyang ano pa na mga pada sunga nami na nasubat ang tanubos ko mga pada oras inshallah ta'ala bala-bala sa Allah subhanahu wa ta'ala panalamatan ang sulang wala naman darenon kung bala-bala mga darpa makinag balilabor ng mga babaitan mga pagalitaros sa Tuligaro City balilabor ng mga tuwa kakakan si Ate Rukma sa kapalubay sang puto taman yan si Kutub Sumpay sa kay mga dawan si mga matunang Islam balasang Allah subhanahu wa ta'ala gusto mga inapadayan sa Dataro Press balasang Allah subhanahu wa ta'ala ang gusto mga saling pakasan sa sinasalam ng kanusan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala